First vlog! Thank you, Lord! Thank you, Lord.
Kaya di para siguro? Yung papitas? First blood! Thank you, Lord! Sarayo, oh. Si Arisa. Doon ba siya ito magtawag-tawag daw? Magkada silid doon. Kurata doon, ganyan sa silid niya. Sambal gitu, Mister. Banyak din ng laki. Kaya sa'yo, Plak. Tusuka sa ulo eh. Para mapatay. Tuwa mo ko kadagot sila eh. Magkaya ba kayo bunot mo doon ko ng struggle with ako kan? Real. Hey, thank you, Lord. May video, Mat. Ako ang video. Lagi pag video na ba? Ay, thank you, Lord. Ay. Maigo na to. Ba, tilabon kayo tanong sa baga. Yang ito tilabon. Diskartehin ito kay Sina? Buko ulo mo tuhon. Asa? Oh, lehis. Ito stop siguro balik na. Ba? Sa pangalan mo, sir? Alakitok. Rakitok. Mamsa. Oh. Dito. Dito na suwana. Ayo udah go. Video udah go. Bili ka dapit para hayang. Sambara din mga master. Yan. First trophy natin. First trophy. Ayos. Yung apat hindi ko napana. Nag-slow mo. Sayang. Saka yung lipte na na bitas na wala. Ayun. Okay. Hello mga kamaster. Magandang may auto. Kauna ng mais si Kapariwid. Kaya bukan na ba to? Ang aming mga sakayan. Yan, naging ilog na sa mais. Mga burlasoy. Kung makita na ganito.
Yung ano? Mga master, bali nag-ilaw kami. Ayos. Kain tayo mga master. Isang barog yung isdang pangarap na. Maman mo. Tinula. Di na kami ulam ng isdang tanga. Kasi nakahuli kami ng marami. Malaki. Kain tayo, kain. Hey, what's up mga kamaster? Welcome back to our YouTube channel and it's me again, Generous Amigo, ang inyong tagapag-shoutout. And sa mga bago pa lang dyan, please subscribe to our YouTube channel and click the button bell para updated kayo sa susunod na video na aming i-upload. And let's start to shoutout. Shoutout kina Chariel Humawid, Emmanuel Daipan, Gerald Hilario, Angel Bancud, Juvel Vinatiro, Rumi Lubos, Dexter Tubalias, Ride Safe Official, Maglakbay at Matuto, Romjod and Romel de la Pina, Kali Oxtria, Charlie Larasi, James Makes Vlog, Limrax TV YouTube channel official, Roman Balag, Marvin Coriba TV, Dionisio Pinaranda, Benedicto Orio, Salis Family, Roger Abata, Ricardo Gipanaga, Antonio Occidental, Lakwatserong Driver Makes Vlog, Ronron de la Cruz, Family Lovers, Kino de Campong, Abner Ogpo, Marita Gumata, Mama Lods Makes Vlog, Richard Daza, Gismundo Family, Yuyo Baganti, Christian Adventure, Dexter Tubalias, Luloy Alice Jiki Vlog, Jules Espino, Flor de Lisa Lubiano, Darwen Santa Rosa. At yun na nga po no, ang lahat ng nagpapa-shoutout. Maraming salamat nga ho pala sa lahat ng sumusubaybay at sumusuporta sa aming YouTube channel. And pati na rin po sa Facebook page ho namin. And please don't forget to send us stars sa Facebook page ho namin and super thanks naman po sa YouTube channel namin. Makikita po yan below ng aming videos. And please, pakisupport rin po sa YouTube channel ni Master Joy Mix Vlog and Mama Loads Mix Vlog. Enjoy watching everyone and keep safe you all. Bye.